at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Kapal ng mukha mo! Ang mga anak ko hindi pumupunta dito ng mumuresyo sa'yo. Mga anak ko pumupunta ng mumuresyo sa buhay mo. Ako dinadamay. Palisin mo ko rito kaya dito daw sila. Ang galing mo. Gago ah! Kapal ng mukha mo ah! Ang kinin mo! Baka dyan kita ibabaon sa lupa na yan! Kaya bunga naman. Gago ka! Grabe. Baka hukayan na kita dyan! Para dyan kita ibabaon, gago ka! Kapal ng Ang mukha mo! kapal talaga ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo! Dahil papalisin mo ko. Humundak ka! Sabihin ako ngayon! Hindi ka makatitungkol! Anong gawin mo? Naku, Ang ina ka! hindi ko hinahangad yan. Mamatay ka! Ang ina ka! Pinagyayabang mo po, pang ina ka! Mamamandisyon ka sa mga anak ko! Pero anak mo, yan na! Tama yun ulit. Magtatagal gago ka! Mandanda lang yung mga kapatid mo, hindi ko tulong yan. Darating ang araw yan. Hihintayin ko yan. Yung mga pang-aano mo sa amin. Hindi naman yan sa bahay nila, ano? Nung patria. Mandanda ka Kaya pa dito. sa mga anak mo. Yung Okay naman kapatid sana- mo, okay naman sana dito. magbantay na lang yan sa pamilya ko. Ginagawa yan, pakialam sila na habang malakas mga anak mo. Pero mga tipatay may mga sakit, i-entrigo sa'yo. Ako ang pinapahirapan. Kapal ng mga mukha ninyo, bago kayo. Hindi kayo nahihiya sa sarili nyo. Tapos ano-anuhin mo ako. Okay mo dito patirahin mo. Huwag mo kong palisin dito. patirahin yan! Ang gagawin ko dito, kumuna yan bago manganak yan. Gago ka! At patirahin ko yan dyan! Gago! Pre! Ang ina ka! Gago ka! Sa galit ko na sa'yo! Ang ina ka! Yan siguro magpatay ka o magpakamatay ka! Sa buhay mo sa ibang tao! Para mong gago ka lang! Ang lapit mo! Sa mga anak mo! Pinatira mo pati yung babae! Di ka nahiya sarili mo! Hindi yan nila pundar! Ako ang pinakisamahan mo! Pag dito na Kahit kasama sino sa'yo. hindi nagsuporta sa'yo, pagtulong ng mga ahon-ahon para tumulong sa'yo, pagpapaaral ng mga anak mo, tumulong ba yung mga anak mo na yan? Babaliw ka Ang ina naman. ka! Ang kapal ng mukha mo, magsasalita ka ng ganyan sa akin. Wag mo akong gagago. Ang ina ka! Lahat na! Yung bakante ba na ayaw mong tirahan, sino patitirahin mo? Tanungin kita. Ha? Sino pinaghahandaan mo sa bakanteng tunugan na yan? Huwag mo kasi ng pagsalita, no? Kaya nga, Palisin mo ako tinatanong rito, kita, sila mo sagutin mo patirahin ako. dito. Ba't ayaw mo doon? Ba't sino ba ang anuin mo doon? Gusto mo pang ayaw mong hatiin niya kay gusto subok mo? Ba't sinabi ko? Yung pananalita mo, gago ka. Di ba hingatin ha? Ano pa bang ano?